Saca, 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 sem nem te preocupar. Ele te bota, saca, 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 sem nem te preocupar. Morning guys, kumusta? Yan guys, magluluto tayo na ngayon ng pansit. Yan guys, ito ang mga karikado, sibuyas, bawang, tuyo. Yan guys, nagpapainit din tayo ng mantika. Tapos haluan natin ng baboy. Ito yung pansit guys, pansit baboy. Yan, gigisa muna tayo guys ng bawang, guys, papanin natin muna. Dapat brown yung kulay ng bawang. Sunod na natin ilagay guys, sibuyas. Ayan, sibuyas. Hintayin natin na yung sibuyas guys. Ayan. Ang dami ng sibuyas guys na nilagay ko. Ayan. Ganito guys ang magluto ng pansit bato. Pansit bato. Shout out po pala sa mga mga factory pansit dyan sa Bato. Bicol sa Bato. Sunod natin ilalagay guys ay ang yung mamoy. Yan, baboy guys, baboy. Gisa-gisa natin guys ang baboy. Maraming paraan guys para magluto guys ng pansit, kanyang style guys. Guys, malapit na. Inadobo ko na to ng isang araw guys. Nung isang araw oo nga pala, isang araw. Niluto ko ng adobo natira. Sabi ko, pwede pa magluto pa ako ng pansit. Galing pa yan dito yung pansit na yan, galing pa yan ng Pilipinas. Dala ko pa yan ng pagbakasyon ko. Galing bakasyon. Ayan guys, ilagay na natin yung karning baboy. Ayan. Tapos ito natira guys, na lang sa
ulam na lang. Isa-isahin na muna natin itong karne ng baboy. Ganyan ako magluto guys ng pansit. So wait guys ha. So yan guys, malapit ng maluto ng lagyan na natin guys ng toyo. Konti lang. Konti lang guys. Nalagay natin toyo guys. Kasi dati nang may lasa yung baboy. Pinadubo ko kasi yan guys. Kaya ganyan na yan. Tapos sunod na ilagay natin guys itong yan, damihan natin ng guys tubig, o kaya bahala kayo guys, depende sa inyo kung maraming tubig ang ilagay nyo. Sa akin yan lang, kaya ubusin natin. Hintayin natin magkulo ang tubig guys. Yan, hintayin natin magkulo. So yan na nga guys, kumukulo na. Sunod na ilagay na natin guys ang pansit. Yan, ilagay na natin guys. Tingnan natin. Ubos na natin itong pansit, kaunti lang naman na eh. So yan guys, haluin na natin. Okay na. Ano ba yung Lagyan natin ng kaunting guys. Yan. Wala nang nilagay na paminta. Hindi ako lalagay ng paminta guys. Masarap sana guys pag nilagay na ng paminta. So yan guys, luto na yan guys. Takpan natin. Yan, patayin na natin. Okay. So yan guys, ito na ang ating pansit. Yan guys, sige guys, bye-bye. Ito hanggang dito na lang guys muna. Kain na po tayo guys. Kain na. Bye-bye guys.
Maraming salamat sa panonood niyo guys. Sa susunod na pagluto ulit ng ibang putahe. Bye bye.